Babe! Agka! Hello! Babe! Ano mangga bibi? Isamad ko, napandol ko. Napandol ka? Ha? Diin man? Dini ay sa bato. Sa bato? Asa man ang baturong bibi? Dari na. Ano? Nagayay ka? Oh, sakit kayo. Sakit gayo? Ganang kawayan ako ang bato? Na-strong na ko. Na-strong na ko, bibi. Ganang ka ako awayon? Ganang ka ako ni Sumbadon? Ha? Sumbong ko. Ano nag-away ni mo? Kana. Asa mo ni mo yayay? Dara, Atulan na lawayan, bi. Thank you, babe. Ganang ka ako ning awayon sad kan unako?